Hi mga loves, balik Allen Dog program tayo kasi para pumayat tayo, diba? Yeah, I'm moving on. Give it to me, I'm worth it. We can work from home. Kasi nung sa may diet ako, dalawang ice cream yan mga loves. I'm an ice cream monster. I'm the ice cream. So baby, pull me closer in the backseat of your Rover that I know you can't afford. Like that tattoo on your shoulder, pull the shades right off. Hi mga loves! It's a gloomy morning today kasi parang ulan ata outside. But I'm here cooking our breakfast. Ayan. Ito yung lunch and meat. Ito naman yung aking corned beef. Ito, iinitin ko to. Kagabi to kasi mga chicken. And yan, pusit. So, hindi pa nagigising sila Boy Pilas at si Kungkung. So, I think mamaya gigisingin ko na sila. So, yun. Wala pa akong tulog mga loves since kagabi nakita niyo yung aking mask. So, wala pa akong tulog. And hindi pa naman ako inaantok. And then, kailangan ko magluto. O yan pa rin yung flour na binigay sa akin ni Boy Pilas. Mga 4 days or 3 days na ata siya. Malapit na siyang malanta. Ayan. Actually, nalalanta na yung iba. But, nasasayangan ako itapon. So, yung mga leaves niya ng iba, kinikip ko. Kinikip ko na naman talaga yung mga leaves na, ng mga flowers na binibigay ni Boy Pilas sa akin. Charot! Anyway, so, I will continue my cooking mga loves, ha? Maya na. Nagigisingin na natin sila Boy Pilas. But si Kungkung natutulog pa siya. Si Boy Pilas may trabaho siya, so kailangan natin gisingin si Boy Pilas first. Okay. Si Kungkung pumunta. Mata na, alas 8 na. Morning. Morning, Boy Pilas. Mag-lunch pa makakaserve. Yan, kumakain na kami. May juice na kami, mango juice. And si Boy Pilas. Ayan. Ano ni? Good. Okay, nakain ko. Ito lang. Wala. Ayan lang. Biscuit. No rice. Tingnan mo rice ni Boy Pilas. Ang dami. Ko, biscuit lang. Ulam. Corn beef. Yan lang. Diet. Diet ng hindi pumabayad. So, huwag kayo mag-rice. That's it. Okay, so tapos na kaming kumain ni Boy Pilas at eto na siya. Nag-work na siya sa kanyang home base. Home base privileged work. Pero nagpi-Facebook lang siya mga loves. Nagpi-Facebook lang siya mga loves, hindi siya nag-work. Anyway, it's time for me to sleep. And si Kungkung ha. Pag mamata ang food ha. Dali na to. Okay. Love you. Love you. Na-capture sa camera. Ano? Bye. Hey. Ay, nako. Ang himbing pa ng tulog ni Kungking. Uy, wala ng light. Wait lang. Hi mga loves. Balik Allen Dog program tayo kasi para pumayat tayo, diba? Kaya nagising na si Kungkung. So, nag-exercise ako. Tignan mo.
So, nag-start pa lang. So, mamaya, kakantin po na after sa vlog. Balik alindog program tayo mga loves. Para pumayat tayo. My gosh. Nakakaloka pala. Yeah, I'm moving on. Give it to me, I'm worth it. We can work from home. Grabe sis. Grabe mga loves, nakakapagod pala to. Balik alindog program. Anong talaga? Grabe. Ang dami pang fats na i-burn mga loves. Ilang minutes pa lang yun, mga 20 minutes siguro. Or baka 15 minutes lang siguro kung nag-workout. Or less. 3 songs lang. Less talaga. Pero grabe. Super duper. Hiningal na ako. Kailangan ko mag-workout para pumayat ako. Hi mga loves! Nagpa-deliver kami ng ice cream sa bahay. Look, oh, avocado heaven. You get this avocado heaven ice cream. Get this one, please. The first one. Good pa. And we've got the other one. Ayan. Excited. Kakain kami ng ice cream. So, eto, mga ice cream, mga loves. Eto yung dark choco overjoyed. And this one is the avocado heaven. Bliss, please. Yun yung pangalan ng kailang ice cream. So, online siya, na-order siya. I-review namin yan later ni Kungkung. But for now, rest muna kasi hindi pa ako natutulog. So, later, magre-review kami ng ice cream. But for sure, masarap siguro yan. Diba? Alam niyo mga loves, ganyan namin i-review kasi, wait lang. Unahin mo natin si Avocado Heaven. Ayan, si Kungkung yan. Pinayin niya. So, nanay will try it first. Ay, not first. Next. Kasi ako yung next. I want the small one. Gusto ko talaga ng avocado, mga loves. Ayan, Kungkung. Nam-nam? Delicious! Oh my God. Sarap. Ang next. Next one is dark choco overjoyed. It's color brown. Yep. Let's try this. And then it will... Wait lang. Try first one. Sarap siya. Parang brownies. My God! Delicious! Tap, guys. Thank you. Thank you so much. Bliss, please. Charot. Sa inyong ice cream delivery online. Good job! I love it. Kasi nung sa may diet ako, 2 ice cream yan, mga loves. Garbage yung tea. Okay. Under ice cream. So delicious. And the avocado sad. Like super. I remember my lola mamay. Gumagawa siya ng avocado ice candy. Masarap siya. Kaya. I'm here. Yep. Nafe-feel ko si avocado. Hindi siya matamis. Hindi din siya tama-tama lang. Parang gelato. I want to eat it. Which one do you like? This one. The green one? Avocado? Yes. Nana, small one.
You get small. Open big mouth. Okay, eat your rice. Ito kumakain ng rice. Do you like the ice cream? I like this one. Okay, great. Hi mga loves! Nandito kami ngayon sa outside world Hi! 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 with Coco. So raining! Yeah! Nagtaligsik! Ano bang taligsik sa Tagalog mga loves? So, Scary tree! yun lang. Alam nyo, ang gandang pulbos lang ako today at gandang lip tint lang ng Tony Moly. Ayan na. Napansin ko sa Tony Moly na lip tint. Ano siya? Hindi siya smooth. Para siyang laging may lips candy. Alam niyo yung lips candy na color red pag kinakain. Sticky siya. Ganon. So yan, mag-aantay kami ngayon ng sasakyan dito. Hello mga anak, Ishi and Pert. Si nanay nag-buy ng ano ni Ishi. Si nanay and papa ay nag-buy ng bag ni Ishi. Wait lang ha. That one, Sophia, para sa school, and Spider-Man! Spider-Man for Pert. Para naman hindi ka maano Pert, hindi magselos. No, me! Kung no pa, no pa. Wheel shoes! Wala pa, kasi wheel shoes yun kay Kungkong. So, hope magustuhan nyo. Gift kami ni Papay. Ayan, Kungkong is trying the wheel sa kanyang shoes. So, ayan na, binili na namin. You like it, King? Yeah. Ay, naku, sana marunong mag-balance ang batang etech. Okay, so tapos na kami sa bag ni Ishi. Maghahanap ako ng baonan ni Ishi para sa kanyang school. So, ito yun, napili namin. O, diba? Ang cute niya. Super duper. Para siyang trolley, mga loves. Ganyan. And then, pag binuksan mo, yan, pag binuksan mo siya, ganun, may baonan na siya, instant. May ano na. Oh, a fork and spoon. Dalawa to, fork. So, bibili ako ng another contact lens, mga loves, color blue. Tingnan natin. Ayan, Executive Optical. Uy, nandiyan na si Kunking. Let's go. Wait lang. So, bumili pala ako ng keypads. Ito, para ganyan, madami siya. Shoot! Later na take sa house. So, marami siya mga loves. Para i-test ko siya if okay ba siya sa akin. If mag-regulate yung mens ko. Kasi, you know na, gagawin natin lahat para magkaanak ulit. So, ito, nabalitaan ko siya sa online. So, give ko kayo ng review. But hindi siya every time na magbabalagan ko mga loves ha. Kapag may effect sa akin. Okay? Pati yung mga pictures, kanina sa seller. Ayun, diba? Okay pa. Ayan na, nakabili na ako ng bagong contact. Pero next week pa yung isang color. Gray, shadow gray pa lang kung nakukuha ko na color. King! Kaya naglalaro na naman. Thank you, te! Okay, so pupunta na kami ngayon sa... Bibili kami ng pagkain kasi nagko-close na tong mga malls. So far naman maganda naman yung kulay sa akin, eyes. Para siyang effect niya, para siyang gray ka, ay, para siyang gray, para siyang bluish, kahit na shadow gray siya. So, yung effect talaga ng gray sa aking mata, kahit dati pa yung mga contacts ko. Okay, so hindi namin alam kung anong kakainin namin today. Ito ba? No, we have bread already, babe. Let's gonna buy, oats. Oats daw kakainin namin ngayon, mga besh. Oats kakainin ni Mayor. Ayan mga love, so we are home and ayan, dahil gandang ano lang ginamit ko, pulbos lang, di siya na-coveran yung aking, hindi na-coveran. So ito yung mga nabili na haul namin today ni Kunking. Kanina pinakita ko na sa inyo yung keypads, diba? So, ayan, ginamit na ni Kungkong ang kanyang wheel sa paa. I really like it. Yep. Okay, so ito, keypad. So, mga 6 pieces yan. Isang may day.
At saka may mga panty liner. Dalawang day use and 4 na panty liner para maka-discount ako sa nagbebenta nito online. And then, itong bag ni Ishi. At siya binilihan namin. At bag din ni Pert. Yung isa naming anak din na nasa Cebu ngayon. Si Ishi nag-school na siya. Kung hindi pa. Binilihan ko din si Ishi ng bag na trolley na baon. And yun, yung mga ayan, yung sa French baker. Ayan, yun lang mga nakuha namin today, mga love. So, not so much. Say hi, baby! No, I'm not a baby. What are you? Adi Kongkong. Ate Kungkong. Okay, sige, go ahead, practice. From there. From there. Backward. Okay, more pa. More backward. Okay, go. Ayusin. Don't walk. You glide. Push, push, glide. Remember? Like Peppa Like Peppa, yes. and Ryan. Spider-Man. Faster. Sige. Hi, guys! Okay, so mga loves, dito na naman kami sa Santa Lucia Mall, our favorite mall kasi malapit lang siya. And we have Boy Pilas. It's Boy Pilas' rest day as well. So, tatry namin yung shoe glider ni Kungkung dito sa mall. And titingnan natin okay ba sa kanya to. Ang ganito ngayon. Tingnan mo, una na siya. Look. Nawala na. Hindi na namin makita. Yun na. Takbo ng takbo. So, let's just cross our fingers. Okay ba? Andyan na. King! So, mag-shoe glider ngayon si Kungkung, mga loves. Dito siya mag-shoe glider. Kaya kami dito kumain. Sana mag-ano siya. Other one, dali, faster. Girl. No, other one. Mag-shoe glider si Kungkung, mga loves. Tingnan natin if okay ba sa kanya itong shoe glider sa malaking area. Sana naman, Sana naman. Kasi para magkaroon siya ng balance. It helps her to have balance. What? I want to practice. I wanna practice daw. Okay, sige, practice. Tingnan natin kung ubra. What are you gonna do, King? I fixed your hair. What are you gonna do? Okay, go there. Go there na. Doon lang ha. Dili pwede dyan sa stairs ha. Dili dyan ha. Here only ha. Other side, center. Other only. side lang. Back, go there and then come back here. Yes. Okay, go. Glide, ate. Okay, come on. Glide. Okay, you can do it. Ayusin. You can't? Balik, give na lang yan sa kuya. Ha? Okay, you try. Come on. Play na. Okay, so Boy Pilas. Have you ever been in love? Question. Have you ever been in love? What makes you sad? What makes you sad ba? This is sad, boy. Look, KJ. No sadness. No room for sadness. Oh, ang KJ ni Boy Pilas, mga loves. Si Kungkung hindi pa rin siya nakaglide. Look, on doon pa. Ano ba yan? Di marunong. Di marunong si Kungkung. Harap nila. Okay, oh, come on. Come here, slide ka. They no walking, te. Glide only.
mochi. So, I got the one. Tingit na. See, like that lang. See? What? What the tooth is? It's gone. And yummy. At the beef wonton right here. Walang kaibahan naman sa beef brisket ni Boy Pilas. And we've got the lumpiang Shanghai. Palap lang namin yung ano ko yun. And it's Kung Kong eating that one. And Papa is eating already. Kung Kong, where's your ano, te? You don't have rice yet. Papa, where's Kung Kong's rice? Wala pa yung rice ni Kung Kong, mga loves. So ako Okay. din, kakain ako ng naka-chopstick. Kumbaga. Natay. Let's eat. Sarap. Sige pa. Sige. Sige pa. Please, Nanny, this one. Okay na po yan. Okay. Thanks. Mga loves, naglilinya naman ng mga tao dyan sa French Baker. Hi, French Baker! Later, later. I want to touch it. So, yun. Papanoorin muna namin sa sine if may available na sine. And if meron, then good news to us. Sine na kami. Sine. Papa, put it in there. Hey, mani yan. Para yan sa massage. So, magmamassage muna kami. Kami ng massage. Finish now. Finish. Finish namin yung massage, mga love. So, it's time to go. We're at the cinema. Ayun, bawal na. It's at the cinema, te. Te. Okay. So, we are here at the cinema, mga loves, and we're gonna watch King Arthur. So, yun. Off na namin ang camera muna, ha? Okay. Bye-bye, mga loves. Bye-bye, King. Ayan na, te. Go, King, dance. where are you? Dance. Dance. Bye-bye. So, we're done now. We're finished with the movie. Gonna go home. Ayan, mga loves. Tapos na kami. But as you can see, parang... Whoops! No slide. Come here. Where's Ouch? Ayan o. Parang talagang nag-ano ko sa infallible. No? Nanay and Kung Kong. Parang nag-break pa talaga ako sa infallible. Boys lang. And the girls lang. Come on, let's go. Come on. Slowly. Sige. Okay, we can do it. I hold hands. Okay. I don't know. Yeah. Okay, ayan na ang gusto ni Kung Kong. Here you go. Yeah. No dagan. No running. Just glide. Ay, di kabalo eh. Go. Ayan. Gusto niya holding hands para mag-slide. Okay, so mga loves, dito na naman kami sa last part ng aming family bonding, which is Starbucks. Starbucks. Please. I want juice, please. Juice. That one. Let's go, manisa ko, my loves. That's Papa's So, Starbucks muna kami. I'm gonna wheel it first. Hello, pretty paintings. Come on. Ooh, maganda. Maganda ako. CR. You want this one? Hindi si girl. Yes. Ay, naku mga loves. Talagang nag-break out ang kay L'Oreal Infallible. Shh, quiet sa ate. So, marami akong breakout today. I'm really sure na talaga na si L'Oreal Infallible talaga itong nagkakos ng breakout. Kung maganda sana siyang mga loves, kaya lang, ay, nag-breakout ako. My gosh, nag-breakout ako. Ay, ice. This one. I like that one. What's
this? Masarap ba to, te? Ayan, sa mga loves, sinanggal ko ng makeup and ito yung dirty. So look mga loves, ito yung bago, yung kanina. Tapos, ito dati na to, kasi mole ko to eh. Ito dito, napansin ko yan. And, this one. Dito, yan, ayan pa. So, I think it's really the L'Oreal Infallible. Bakit? Maganda naman sana ang effect ni L'Oreal Infallible, diba? Hindi siya nag-breakout sa oily face ko. Ay, hindi siya nag-breakout. Hindi siya shiny sa oily face ko. Kaya lang siguro, dahil siguro pinipigilan niya mag-oily ang skin. And yun, sa pagpigil niya, ang in return, nagbe-breakout siya. I think that's the reason. Hindi naman ako doctor, pharmacist, or doctor ng mga skin o yung derma, ganon. But I think that's the explanation. Oh my gosh, I really like pa naman the Infallible, but I think I will need to wear it na lang if it's super duper, yung hindi mong pang matagalan ng mga makeup, or kasi kanina pa to eh, mga alas 12 na kasi ngayon eh. 12:37 na ngayon eh, sabi niya So, yun mga loves, dito na kami sa bahay ngayon after all the laag or gala that we had today. Hindi kami nakapag-grocery. Tomorrow na kami mag-grocery. Hindi ko nabili yung gusto kong bilhin na mga cosmetics kasi nga 7 na kami nakaalis. And yun, nag-enjoy naman kami sa scene. Maganda yung King Arthur Legend of the Sword. Yep. Ang kanya. Look at my hair. What's that? Open it. Ay, nayayay na yan, te. Oh, sweet ka. Okay. Well, thank you so much, mga loves, for your support. Sa susunod naman na vlog. Okay? See you again next time. Bye. Bye-bye. Love you. Bye-bye. Love you. I love you. Oh, Missy, but still hair. No, daw. Goodbye, mga loves. Sunod ulit. Thank you so much. Look as good as the day I met you. I forget just why I left you. I was insane.